marami na naman po ang mga naguguluhan at nai-stress po dito sa e-travel. Lalo na ngayon na meron po ulit silang update na kung saan sinama na po nila dito sa e-travel ang Customs Declaration. Dito po sa Customs Declaration, pwede po tayong mag-declare ng baggage natin and ng currency po natin. Maraming mga post na mga nagtitrending po ngayon na bawal na daw magdala ng pasalubong. So, wag po tayong maniwala sa mga ganong post kasi hindi po yun siya totoo. Pwede pa rin po tayong magdala ng pasalubong. Hindi po yun siya pinagbabawal. And hindi po natin kailangan talagang ma-stress para dito sa customs declaration. As long as yung mga amount of goods, yung amount ng mga bagay na dala po natin ay hindi po lalagpas ng 150,000 pesos. Kung yung mga bitbit -bit naman po natin ay for personal use lamang or mga pasalubong lang naman at hindi naman lumagpas sa 150,000 pesos, then hindi po yun siya problema. So, para po sa video na to, i gaguide ko po kayo sa procedure ngayon sa bagong update ng e-travel na meron na pong kasamang customs declaration. So, the same pa rin po yung um, first step. Mag-visit po tayo sa website po ng e-travel, e-travel.gov.ph. And of course, kung meron na po kayong account sa e-gov.ph na application, pwede na rin po kayo doon diretsyong mag-register. So for example, meron na po tayong account, so mag-login na lang po tayo. Ilagay po natin yung email address po natin, and then yung password po natin. And then mag-login po tayo. After po natin mag-login, ito po yung makikita natin. So ngayon po kailangan po natin pumili, para po ba ito sa atin, itong um, e-travel QR code, or para po ba ito sa family member natin. So depende po sa inyo kung para kanino po ba itong pag-register niya sa e-travel. So for example, for me para sa akin ito. And then air or sea ba? Kung mag-eroplano po tayo, air po yung piliin natin. Kung magbabar ko naman po tayo, ay sea po yung pipiliin natin. Arrival or departure? Kung uuwi po tayo sa Pilipinas, sa arrival po tayo. Kung aalis po tayo sa Philippines, departure po tayo. So, for example, kung uuwi na po tayo sa Pilipinas, arrival po yung pipiliin natin. Ngayon, kailangan po natin um, i-fill up itong travel details. So, first, yung occupation po, yung trabaho po natin. Kung wala po tayong trabaho, unemployed po tayo. Purpose of travel, ano pong gagawin natin sa Philippines? So, depende pa rin po dito kung ano po ba yung purpose ng travel natin. So, kung uuwi lang po tayo, galing po tayong um, nag-tour sa ibang bansa, galing tayo nag-vacation, then returning resident po tayo. Kung OFW naman, OFW po yung piliin natin. And kung wala po dito sa choices yung purpose ng travel nyo, then others po yung piliin nyo. Traveler type. Tayo ba ay pasahero, aircraft passenger, or tayo ba ay crew? Nagtatrabaho sa aeroplano, flight crew. So, passenger po tayo. Next po ay destination upon arrival in the Philippines. Saan ba tayo sa Philippines pupunta? So, dahil returning resident naman po tayo, dahil nag lang tayo sa ibang bansa, then residence po yung ikiklik po natin dito. So, ngayon, kung the same po doon sa country of residence, ang uuwian po natin sa Philippines i-click lang po natin itong same as permanent of country of residence so ngayon may mga nagtatanong din um, ano ba yung country of residence ano ba yung address na ilalagay po dyan yun ba yung address kung saan tayo nagtatrabaho sa abroad or yung address sa Philippines permanent country of residence meaning kung saan po talaga tayo Um, permanente na nakatira yun po na address ang ilalagay and then next po ay name of airline so kapag i-click po natin itong arrow dito makikita po natin yung iba't ibang airlines po dito so depende na lang kung ano po ba yung airline saan ba kayo nakapag-book ng ticket so for example sa Emirates Airlines tayo click lang po natin and then now yung flight number Marami pa rin ang naguguluhan kung saan ba makukuha itong flight number. Makikita po natin ito sa ticket po natin. Flight po, ang nakalagay, flight, and then sa baba po nun, yun po yung flight number. Iba din po yung booking reference, and iba din po yung ticket number. And then now, origin. Origin, saan tayo nang gagaling? Dahil nga uuwi na tayo sa Philippines, saan ba tayo galing? For example, nasa Germany tayo, galing airport of origin. Saan tayo sa Germany na airport manggagaling? For example, sa Frankfurt. Date of departure. Kailan tayo magfa-flight from uh, Frankfurt, Germany. For example, yung flight natin ay sa May 24. Ngayon makikita po natin dito with transit, 'di ba? Uh, sa last video ko about e-travel ay wala pa po itong with transit. So ngayon, makikita po natin dito kapag meron po tayong connecting flight. Dito po natin i-fill up, i-click po natin itong box kapag meron po tayong connecting flight. Connecting flight like for example from Germany. And then, hindi po siya show sa Philippines. Meron pa siyang dadaan ng country. Like for example, sa Dubai, yung layover natin, yun po yung connecting flight po natin. So, i-click po natin itong box po dito. Country of Transit. Saan po yung layover natin? Saan po yung connecting flight natin? For example, from Frankfurt, to Dubai, sa Dubai tayo mag-transit or layover. So ilagay po natin dito yung United Arab Emirates. And then airport of transit ay Dubai. Ngayon, date of transit. Kailan tayo uh, mag-arrive sa Dubai? So for example, the same sa date ng flight natin, Friday din, uh, May 24. And then yung destination naman po ay automatic po yan siya dyan once na uh, pipili po tayo ng flight number. And then next ay date of arrival. Kailan po tayo mag-arrive sa Pilipinas? Kailan po yung dating natin sa Philippines? For example, yung arrival natin ay 25 na. Ayan. And then mag-next po tayo. Health declaration, yes or no lang po tayo dito. Next po tayo. Kapag sa tingin nyo po ay sumobra na po yung amount of goods na dala po natin, like lumagpas na po siya sa 150,000 pesos, then kailangan nyo po yun siyang i-declare. Kasi kapag hindi nyo po i-declare, possible po na magkakaroon po ng penalty. The same din po sa currency, sa pera na dala po natin. So, ayun nga, basta kapag mag-register po kayo, basahin nyo po talaga itong mga information po dito. So, ngayon, meron pong um, question po dito. Do you have baggage or currency to declare? Again po, yung mga kailangan lang po mag-declare po dito sa baggage declaration and currency declaration ay kapag sumobra na po sila sa limit ng costumes. So, kung tayo po ay Uh, like for example, ilang beses na kayo nagta-travel and hindi naman kayo nagfi-fill up ng baggage declaration before and currency declaration. Kasi nga hindi naman uh, lumalag pa sa 150,000 yung mga bitpit po natin. So hindi nyo rin po kailangan dito mag-declare. Kasi sa experience ko talaga, nag-OFW din po ako before and never po talaga akong nag fill up ng baggage declaration and currency declaration, kahit na may mga pasalubong naman akong dala. Pero kung magdadala po tayo ng mga gamit, like for example, maraming gold, maraming jewelries na gold, and then um, hindi na siya for personal use, na para na kayong magbibenta, ganon, so kailangan nyo talaga yun siyang i-declare. Kasi nga nakalagay nga po dito, kung for personal use lang po yung quantity, ay hindi po kailangang i-declare. And the next step po ay other travel details. Dito po kung meron po tayong mga kasama na family members, kung below 18 years old, kung mga minor po, meron po tayong kasama na minor na family member, ilagay po natin kung ilan po sila, kung isa lang ba or wala. And then, kung meron ba tayong kasama na family member na 18 years old and above, ilagay po natin dito kung ilan po ba sila. And then, first time visiting Philippines. First time ba natin mag-visit sa Philippines? Of course not, kasi we are a Filipino naman. Pero kung foreigner po tayo na first time mag-visit, then mag -yes po tayo dito. And then, your last departure date from the Philippines. Kailan po kayo umalis sa Philippines before? So, for example, 2020 po tayo nag-depart um, or umalis sa Philippines before, ilagay po natin dito yung date kung kailan po yun. And then ngayon, number of baggage. Ilan po yung baggage na i-check-in po natin? Isa o dalawa? Lagay po natin dito. Hand-carried yung mga hand carry na mga gamit na bitbit -bit po natin, ilan po ba yung hand carry natin? Usually, yung hand carry talaga ay dalawa lang yan siya. So, isa o dalawa. So, kapag wala po tayong nilagay po dito sa accompanied family members, ay hindi po tayo makakapag-proceed. So, kung wala naman po tayong kasama na family member, zero po yung ilagay po natin dito. Pero ayun nga, kung meron po tayong kasama na minor, or 18 years old and above, ilagay po natin dito kung ilan po sila. And then now, ay signature na po natin. Kailangan po natin magpirma. And next na po tayo. Ngayon, kailangan po natin i-review yung summary po natin kung tama po ba ang mga information. Kung tama naman po, ay isubmit na po natin. Congratulations! Meron na po tayong e-travel QR code. So, sa makikita po natin, without baggage declaration, and without currency declaration dahil hindi naman lumagpas sa 150,000 yung mga amount of goods na dala po natin. Actually, merong nag-comment po nito kung what if daw without baggage and without currency declaration sa QR code niya. Wala naman po yun siyang problema talaga kung ayun nga hindi po lalagpas sa 150,000 yung amount of goods na dala po natin. Pero kapag lumagpas na po doon sa so 150,000 and yung mga mga bitbit -bit po natin ay hindi na siya for personal use like for example yung uh, mga cellphone na dala natin ay hindi na siya tag dalawa o tatlo naging sampu na o kaya 20 pieces of cellphones na ang dala natin so <laughs> hindi na po yun siya personal use um, commercial na po yun siya possible na ma-hold kayo sa customs kapag hindi niyo po yun siya i-declare kasi nga hindi na po yun siya uh, quantity na for personal use. Lalo na po yung mga gamit na mamahalin o di kaya yung mga gold jewelries niyo po ay um, marami na po siya. Hindi na po siya personal use. Yung quantity niya for commercial na po siya. So, kailangan din pong i-declare. Yung mga gamit po o yung mga jewelries po na sinusuot po natin, yung mga gold na suot po natin ay hindi po kailangan i-declare dahil personal use po yan siya. So ayun po sana inaliwanagan po kayo about e-travel sa update po ngayon. And kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!